Ayan. Shine is shining. Malamig. Pero mainit. Going to work. Maglalakad lang ho, guys. Maglalakad lang ako. Guys, dito na ako. See you later. See you later, guys. Mamaya lang tayo mag-usap. Ayan, dito na eh. Hi guys, tapos na ako. Pauwi na. Ayan, ang ganda ng flowers. Pauwi na po tayo. Ayan. Sobrang init. Ang weather. Mainit guys. Ayan. Pauwi na. Lakad-lakad din pag may time. Pauwi na ang lola niya. Malapit na. 10 minutes walk. Hindi na mga tao, nalaloka na ako. Walang kausap. May nagbabike siya. May nagbabike. Ayun, wala. Ayan, ang ganda naman ang weather. Walking is healthy. So, lakad-lakad daw pag may time. Mainit. Ang may naririnig ako. Ayan. Malayo. Guys, nasa bahay na ako. Ayan. At mag-garden na tayo. Mag-garden, bisitahin ko yung aking mga tanim kasi ang ganda ng araw. Ayan, yung mga tanim ko. Meron kaming talong, tsaka carrots. Ayan. Carrots. Parehas lang to. Tsaka yung paprika ko hindi pa nagtumutubo. Ito naman celery. Celery. Paksoy. Ito yung paksoy. Ayan. Mag-garden ako later. Magkain muna. See you later guys.